بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا الاجتماع اجتماعا مرحوما، ونسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لما فيه من الخير والثبات. Mudah-mudahan pangayon na to pa Allah subhanahu wa ta'ala bang mali pagtipon-tipon tanyo kamahapon ini pagtipon-tipon amin kalalasaan sin Allah serta panaugan niya longka dengan taas langit rahmat. Mga manghud atau tayo manghuran kaanagan itubal na to pa Allah subhanahu wa ta'ala yung pagsarang sukur anikmat yan og harakat tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na nikmat sa lago way narugan guys sin nikmat ka Islam. Ingin ka Islam tung tumuntan niyo di ini magi alta sa wapang magi alta mataod din dayahan nami sa ka Islam di ini tumatap in ka Muslim ka Islam sin manusia bang siya hukun nagahangat bulat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi niya mga katutay mamuran yari kita nyuyahon niyabot pa bulan Ramadan. So bin'anga ma Islam ahadith Rasul sallallahu alaihi wasallam bunya al-Islamu ala khamsin. بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم من أجلها rukun sin agama Islam 5, arkanul Islam 5. Timindog in agama Islam 5 rukun. Panagnan niya long niya amunin mag-make saksi kita niya sinuwayron Tuhan pagtuhanan tunggal malaikat amray Allah isa-isa niya wa isa puto niya ikaruan niya long niya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, iman magsaksi dari sa kita sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahina po sa Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iman hikar warukun amuna in sambahayan na kewajiban kita juga tahan magsambahayan di manjari tinggalan in sambahayan. Mabaya kau iwan sindi insang bahayang wajib kain
bangkaw, imumul na, amin na akil balik na ko. Na, akil balik, di na ko manjari timinggal simpag sambayang 5 waktu. Demikian pangungsod sin jakat. Bangaon alta mo, suwayin mo rasya jakatan. Sa pagzakat, awon kayfiya niya. Awon rules aron kaniya. Na, demikian, hikalima niya, ay kaupat niya, amunayin hajj. Wal hajji. Amunayin mag-hajj pa Baitullahil Haram, ay sinisingin makagawas. Hikalima niya, amunayin wasaw ni Ramadan. Amunayin pagpuasa habulan Ramadan. Tayo, yan kita niyo habulan Ramadan, kaya wajiban kita niyo magpuasa, bang kita niyo akil balik na. Apabila kau akil balik na, kaya wajiban na kau magpuasa. Di na kau manjari timinggal kaniya, sawab inyan magdusa na kau pa Allah subhanahu wa ta'ala kung mo siya tinggalan. Tayo, di pagpuasa ini mga palangguan na alam Islam, mataod karayawan mahasil taniyo. Mataod karayawan, madauhat taniyo, di pagpuasa. So, ablang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, uqtiyat ummati. Uqtiyat ummati, 5 khisalin fi Ramadan. Lam tuktaha ummatun qablahum. Dinong yang haram si bulan Ramadan, kaya rihil ha umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in 5 khisal. Amin 5 khisal, manners, qualities. 5 taon niya si mga karyawan rihil ha mga mu'min nagpupuasa ha bulan si Ramadan. Wailong yakyarihil ha umat na kauna. Tubot na ha umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panagna anlong niya, khuluqu panis sa'in atyamu indallahi min rihil mis. Panagnaan karayawan, dihil si Allah subhanahu wa ta'ala, pamanga sila nagpupuasa, ang nalungin khulufu panis sa'in atyabu indallahi min rihil mis. Khuluf. Ang nalungin napinday hamot sinsimot sinmano siya nagpupuasa. So, sinsimot sinmano siya nagpupuasa, di siya mapinda sin toothbrush. Di siya maka. So, in law sin barang niya, empty siya. So, amin hangin din ito halong kumuha, hati niya, nalugay in hamot niya iwan sin amin long ta bukod kau puasa. Hati niya mahangil-hangil siya matu. Bukod siya normal dia sin adlaw amin bukod kau puasa, hati niya di datud abon mapansin in napas mo. Sabang kau nagpupuasa, mapansin in napas mo sin pangdahig mo sin iwan mo. Sambil ikaw mapansin mo isa. Karena naman mo, sin narubayin impang na naman mo, sin puasa kau iwan sin bukod. Bangga mo. Bunal, bunal. Sabi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, khuluqu bani sa'im atyabu indallahi min rihil mis. Amo biya nahat ko na pinda na hamot niya, tungtungon sin kita nyo, lamiyad to mahamot, hahadarat sin mahasut si Allah, dahil sin la na mahamot. Dahil sin la na kastori. Hati niya adlaw kiamat, kawakan mo napas mo, tiyataw kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, sawag sin pagtangka mo, sawag sin pagsanday mo sin iwan sin habdi, tanto na sadyat yataka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala kayo mo, adlaw gana, inhamot niya, labing pamahamot din sila na kastori. Allahu Akbar. Hanggang, yan na sin ay mga kamanghuran, katautay manghuran, pagpuasa, karayawan nakatungkilang nakabidda din hakatan karayawan. Nakatungkilang indayaw niya,
sarta nakatungkilang impahala niya, sarta nakarugay intaas sinpahala, iring sin Allah intaod sinpahala. So, buwan makatugila. Intanda niya lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajuzu bihi. Ikatan amal ibadat sin anak kapu ya Adam kani arapo rin puasa lang si Allah subhanahu wa ta'ala kaku siyo ko si mahajot si Allah puasa hanggang suway mo para yun bukon bang kawang mo nagtuko ko lang si Arminom ayaw suway ko magmagwak pa Tuhan ha di man dyan man kawin mo minum ko so may ta di ko kainom mo si Allah subhanahu wa ta'ala bukon amartullah pinaglangkay mo bukon sa inaglangkay mo Allah subhanahu wa ta'ala di ka manjari minum kumaon dahil napagwasin pa siya sadik sampai tumo kung imata suka si Mahbub ang kanilang pupo sa sumay o kamwa pa Allah subhanahu wa ta'ala hanggang lang sila Allah subhanahu wa ta'ala alok sa Quran ya ayyuhalladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Hati niya rin manungjoki sining pagpuasa ini mo kung sadya kita niyo magpuasa sa walaupun inumat na kaunayan to asal sila magpupuasa dahil puasa ilawon alayhissalam muka adlaw ni kumong konsum muka kunisa kumong nisap adlaw alternate yung pagpuasa niyo na dahil pagpuasa ni Jesus Christ gawin ta nasabot ang kitab sa Injil pagsapot sa mga balik Islam, Jesus Christ lang niya nakapuasa kapatang adlaw. Bukod, ikato tayo sa katluan. At awan-awan siya. Tayo, mga kamanghuran. Pagkain pagpuasa, wajib kato tayo. Kaya wajib na kayo lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagpuasa, biyasin ka wajib ng mga umat na kauna rin kanyo. Bukong tugtog dito sa dirasing kawajib umat na kaunarin kan sa law niya la'allakum tattaqun murah-murahan kabakan yung pagmamuha so nung pagpuasa yaon ha? Ano naman yung kabakan mo? Kabakan mo yung pagmamuha pa Allah subhanahu wa ta'ala matan so diak niya ko rin pangaunon way ko kimaon diak niya ko rin panginuman way ko minum sa bangkaw minum kimaon tanda sinway kaluwa mo pamahantod si Allah. Lemano siya di mamukha patuhan tanto-tanto na sadya makarukto na sadya siya sinsarat yang langan. Nah, dikarwani yun sa Allah subhanahu wa ta'ala karayawan naman na sila nagpupuasa. Ano naman yan? وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمْ الْمَلَائِكَةِ حَتَّى يُفْتِرُونَ ikarwannya wa tastaghfiru lahum al malaikati hatta yuftirun halugain nyo yan nagpupuasa dahil sin kawa sin pajar sampai sumat lumin sumah biya ngayuan kamu sin kamalaikatan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaampunan Allahu kaampunan kaya ngayon kayo musin mga malaikat pa Allah subhanahu wa ta'ala kaampunan. Ampunah di Muhammad, ampunah di Ahmad, ampunah di Abdullah, di Abdurrahman, di Katan, di Abdul Basit. Dia aksin Allah subhanahu wa ta'ala ng mga malaikat, papangayuan kau kaampunan. Hawak tukin ikaw nagtutunay si pagpuasa. Hawak tukin ikaw nagtutunay si pagpuasa. Tayo. Bangsa upama niya, ingkatan sin murid ini. Alam niya ang gatos murid. Mayroon kayo mo kaampunan, makugod. Ikaw, makugod. Kataan kami, mayroon kayo mo kaampunan. Yarang, pangman ka ampunan. Kuhan ko, ito di. Kuhan. Isa di kuhan. Kataan kita niyo kuhan. Paladyo niyo kumukuhan. Allahu Akbar. Kataan kita niyo kiuhan, bang kita niyo piyangayuan
singkatan, ngunit hindi kaampunan. Allahu Akbar. Tayo, nabiyagiin na. Bang malaikat, hindi na ngayon kayo mo kaampunan. Wayroon pa ngayon nila di pagtayo maun. So, mita, hindi sila wayroon maksiat pag hinamon nila pamahasot si Allah. Way, arapon ni manusia, dia katutan yung nikatan, para dosa. Para dosa. Naghihinang kita yung dosa. Nakahinan kita yung dosa. Sa arapon ng mga malaikat tungtungan kita nyo, wayroon sila nakapagmaksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Habarman sila Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di sila magsusulang pamahasot si Allah. Di sila magsusulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Iaagad nila sadya, hihinang nila sadya, inkatan piyagdaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Inaraak magsujud, way nakatunga. Inaraak nagruko, way nakatungas. Inaraak nagtinun, way nakahiwal. Inkatan naraak magpasan sin arsh sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way nun sila nagkaig ng posisyon, diyak kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Harapon ni manusia, dia kasi lagi magpakahinang kangian, iban magpakahinang day sa karayawan. So, asal niya itong sifat-sifat kamano siya, magpakahinang kita kasaan sa layo marayaw in himinang kita niyo sila kaampunan din Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo, bulan puasa, nagtangka na kita niyo. So, kita niyo, akil balik na. Bukod pa sa akil balik, buhay pa sa tiyawajiwan. Tayo, panagnaan, unin makawatal na pagpuasa. Makawatal na pagpuasa ang taon niya, 7. 7 taon, 5, 6, 7. Hali ang niya ni katanin 7 sa butong tayo sa bangyo mahinang haadlaw, mawatalin puasa niyo. Sa bangyo na hinang aron, di na siya pagkaunlong, di na siya makabatal. Sa ipagtarang na rin ni, magawatan lang niya ang puasa haadlaw. Tayo, kaisa niya lang niya. Jima. Inhabis yung jima, ang tao tanga-asawa, simuok siya pa-asawa niya haadlaw. Simuok pa-asawa niya haadlaw. Iwat-iwat ay katod sumuok. Bukod ay maksud sa sumuok at kumarong ay bukod. Ang manisuok dugay-dugay kaginis niya. Kaya ingatan nyo na yan. Mga sila tanga-asawa, kaya ingatan nila. Inway po, imuntog pangirap-girap nyo. Na, sa inyeto, in siya akil balik sarta tanga-asawa, ang pasya himinang sin dua magtiyaon, haadlaw, tanto na sadya mawaktalin puasa niya. Wal pagsuot, sandalan. Mayta, ibadat, sino po sinong makay mo? Unin na niya, asyanun li, puasa yan ka ako. Wa ana ajuzi bihi, ako'y magtumbas na parayawa. Ay ikaw sumok! Sumok? Muagad ka mo kanahan nila ka mo sumok? Hadlaw! Tagpilin bang doon? Wag doon. Doon para kala na yan to. Sa ipagbasa mo ganyan, man siya rin magsuok. Paasawa, bahalin niya, bang adlaw. Sa wagwita, una yung kiyarihan sin Allah subhanahu wa ta'ala, tumbas ka mo. Sino ko niya nung ako magtumbas? Sa mga pinagi sin Allah subhanahu wa ta'ala, halid kuls, taraka syahwatahu. Bininin yung syahwat niya. Wa ta'amahu, iwan sin pagkaon niya. Wa syarabahu, iwan sin pag-inom niya, min ajli, karna ko. Ay ko sumo, bawal. Ay katod sumuok na ang isuok buhay kahanan. Sama sa mga mga suok, magbuhay si mabumukaan, magiman mag-adjal, wala ito sa akin. Sa yung pagtawag na ini, kamo na yung magtapsir sa live TV ko mo ini. Di man dyan. Magsadya mo ko, itapsir ko ito ka Naam! Sa live TV, di ko naman dyan mag-join. Tayo, ikaruan yan. Ikaruan yan, makawatal hapwa sa adlaw, khurujul mani.
خروج المني. شباب انتبهوا. Nah, amuin magpawa kau manni haadlaw. Pinagtuuran mo. Uno na tadi ka, uno na daan. Bangyento ginawa siya, haadlaw, pinagtuuran mo, tuntunun mo, mawaktalin puasa mo. Tiap-tiap batal, ang bahala, naway na. Nakabawa ka mo patuhan, ha? Kabawa ka mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, di manjari, ang lunta, magulo na lang ikaw, wasin parakala yan, adlaw, ang kau nagpupuasa. Nah, makabatal yan, tayo. Hindi ka to niya makabatal, ha? Pagkaon, iwansin pag-inom. Kumaon, iwan minum, mabatal din puasa. Mabatal din puasa. Isa na kayo madlaw yan. Kaya ng mga sili-sili. Alhamdulillah na kayo. Sili-sili. Wala sa akin yan. Bang sili-sili, ha? Sa bang-akil balik na gawin, ikaw manjari minum may tak malakoy dito sa mga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala na yung nakawata. Turo na. Ikaw pat ninanong niya pag-usal ubat, ganti simpag kaon. Ay dudloy, long tatugsukan kau, gantungan kau kasa. Sabi ni ko, nanglukmay na, nanglunok na rin na makakuan. Inyat to makawatan na puasa. Banggaw ng lukmay na nanglunok na kau, buka na kau. Gantian mo ra kumanhad daw lumay. Gantian mo ra kumanhad daw lumay. Tayo. Di makadjari amin magpasud kau uwat ganti sin pagkaon. Yang langan sing syarat mabatalin puasa. Hindi kalimaniya. Tiuod magsuka. Al-qayu amdan. Tiuod mo magsuka. Bang mo tiuod nagsuka, mabatalin puasa mo. Yan yung pagtawag lang niya tiuod magsuka. Kuuton mo yung dulang-dulang mo yun. Sudlaton mo yan. Pagpuos ka magdiruka na kau. Bang kau nagdiruka na, mabatal na yung puasa mo sa tiuod. Diba yung pag nagsuka mo kung tiuod? Tayo, magbalik kita. Tiyon magsuka. Hindi ka nung nilalong niya, pagpagawa dugo, tiyon. Biyasin magdunit kau dugo. Amin lang yan, nasakit barhajat, suway dunitan dugo. Magdunit kau mataod dugo, mabatalin puasa mo. Atawa maghijama. Magpagawa kau dugo, atay kud mo. Dahil niya ito makabatal sin pagpuasa. Makabatal sin pagpuasa. Okay. In last niya nalong niya, ikapito, amo na yung pagbuwa sin dugo hay. Amin babae, pang siya diugo, mabatal na yung puasa niya. Tayo. Bilang taon niya? Pito. In kataan sinuay na sapot dito, pito yan to. Di na makauno? Di na makabatal. Pito rin nasampot makabatal. Tingkatan sinuay na nasampot. Di na makauno? Di na makabatal. Bihanin hantang simpat pangadji. So pagkatan, higmat kayo malibang nga sa humang bulubay, asal-asal din makabatal na. Tayo. So halong silpito yan, tutuntungon nyo, wayro niya tumadyan, hinamon nyo hadlaw kiyaman. Wayro niya tumadyan, hinamon nyo hadlaw Ramadan. Kung hadlaw kiyamat, sorry. Hati niya, wayro madyan, hinamon nyo hati ito na sampun ta. Amin unong lang tasaran ng pito, ito ka sa mga babae, inikapito niya mo ng dugo. Amin menstruation sin kababaihan, inya to, kanila sa Jawa, wayro na siya mapaglukoon mo sulit. Ipagluko na mo rin mga babae. Saan kayo na ni magsasambahayan? Kaya si Mabio Bulan. Kayo na niya mga subol na. Tumaas na. Di mamuasa, di mamuasa. Di sumambahayan. Kaya si Mabio Bulan.
Islam, yung pagtuon, babaisan siya. Haamatan nyo, hindi hilandasin Allah subhanahu wa ta'ala. Manjali di sumpayan, iwan di mamuasa, amulay mga babae, lauta, yuluhu. Tayo. Sumapat kita din ang mga jirani, ang mga magpupuasa. Amun man jari naman ang mga sila nagpupuasa. Mga jari, ha? Jari ang mga magpupuasa. Maka jari ang mga magpupuasa. Amoy magniat siya magpuasa, misan yung kaawnan niya halong jumon. Mafhum? Maka jari magniat, magpuasa, misan yung kaawnan si Muslim yun halong jumon. At iniwan pa sa nakatayo. Sa bangsa ito magsabayang nasunod sa mamay mo. Sa nagniyat sa Diyos siya. So paano nga nagniyat na siya magpuasa. Pag-umusuwa pa siya nakatayo. Saan pa isa dyan mo impajaw? Impuasa niya sa hina. Sa wang nagniyat na siya. Sa di masahin sa bahayang niya bang siya na makuno. Bang siya rin mamay mo. Matampay na. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ikaroon niya, mawajib hawaii, apabila siya masuksi, dahil hatulog niya atau walipas, habulan Ramadan, hading pagumain pa siya, kaya wajiban na siya magniat. Kung siya mamayro, misan subay umos na magsahur, umos na gumain pa siya, ang pa siya sumumbahayan, diyan na ito yung puwasa niya. Demikian, diyan yung isa. Hama na magpupuasa, magpalarot sin ipon. Iman magpumat sin palit. Atawa, magpato sin ulat patay na. Di mawatan yung puasa niya. So, teman niyo, manjari bang on ipon mo, kamunahan na tudlaro ton, patangsuhan na magto. Nah, Lonya, suway walong yan, hindi katangsuan, suway adlaw, patangsuan ng isang adlaw. Manjali ba? Way siya nagkalamod, hamakawakan. Demikian, ikaw pat niya, manjali hinamon siya nagpupuasa, makajali siya, makajali ha mga taon nagpupuasa, imakpusal siya siwak. Makpusal siya siwak. Makajali. Tayo. Ini kawan niya nakadjali naman mga sila nagpupuasa, makadjali na nagpupuasa, basaon niya in hilad simod niya, sintulog, atawa, manggonggong siya, sintulig, atawa, mamaymog mo. Ayaw sadya, amin mamaymog mo magpasigla, ayaw pataon, ang mga hinahad na pumataas namin. Alam makasul na sa panghat biasa ko nilad simod mo. At awan ng bunggong ko, tiyo-tiyo, ipagpalayaw sa Diyos, parasahan mo, wala mo niya ito sa niya. Tayo, makadjari rin sa simulong-simulong ko mong pamamahagpay-hagpay, at ang mamayok ko, kung ko niya iimas, wala mo niya ito sa niya. Naman. Iwan, kalayawan, diyan yung isang sunnat, magpahuli kita niyo si pagsahur, iwan makus-us kita niyo mamuka, bang natahkik tanyo na in suha timugon na mag-uskos kita ni mamuka damit kaya sa ating pagsahur amon lang ta sarili amon pinaka takhir sahur amon nato in lahi abdal pagsahur dahil nasunat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga manghud in Ramadan matahod di manjari hinangon alon. Di manjari magtukal, di manjari mamungmong, di manjari magpungis. May pagpungis bang ko nagpupuasa. Bakun sakat na gawin na kaon, naglalasok na magtipangatod mo. Ayaw. Ang panakawyak din na, ang panakosulit na magtukal. May ita, pag ko magtukal, alam magawa ng para si puasa mo.
sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth yawma idin wala yaskhab fa in syatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sha'im." Inni sha'im. Muttafaqun alayh. Apabila lang yaon hanggang tao lumamagkalo kanino. Lumamagkalo, ha? Hawag tuwing ikaw nagpupuasa, na idza kana yawmu ahadikum, bang kamulong niya, aon waktu in kamu nagpupuasa, di kamulong niya menjadi amin lontak sumuot pa asawali atau maghinang maksiat. Di banglong niya ang lumamagkalo kanino hamulang adlaw Ramadan, iyanon niyo sadya hunga to din ako puasa. Ay sa ko yan lo mo pamuka sadya ako. Ayaw. Sa ipamongo in sa'in, in ako nagpupuasa, in ako nagpupuasa. Asin niya, suway sa balang mo. So, may inyan, yung pagpuasa yan, pag-iman pa Allah. Hanggang lang sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Isisulungin nagpuasa. Nagahangad hulat pa Allah, kaya na pag-iman pa Allah, iman na huwat-huwat siya sintumbas, tanto-tanto na sa talong niya, ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala, impardosahan mo. Hati ko ha, tugtog dito na sadya, nas'alullah jalla wa ala, an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi minal khair wa tabat. Dia naglain din kamatauran yan, kinakamukatan magtulumayin, na murah-murahan, ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala, in panginduatan nyo, pagdoa kamu sa wag-indua, asimamo siya o inakabuka, iban imaarap sa iftar, tayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.